Maniad to. Ha? Wala diha, off na. Na-off na, na-off. Na-off na kay. Na-off na. Karoon pa gid na-off. Dahil na off. Na-off kay wala ilisanan na nila ni. May kaon makaon yan ba kon? Ay wala na diha. Para na. Wala. Oy, enggak akan na naman. Huwag ko pa na-off lang yung ito. Ha? Huwag ko pa na-off. Karoon pa gid na-off. Yung may lagi. Gamay na maradoto na nila battery. Wala ko na. Kubra. Bakit naman kayo ano Wala pa? na si. Ha? Ano ko? Okay, sige nga. Titing, unya ako to sila. May kadawat ka. Ano ba? Ano ba? T-shirt. Oh, hindi mo ba? Ha? Hindi mo. So, nabi kanina wala na kita. Nagpuno ko na lang. Cuma sinobar yung tugbong. Dungan, nagpunuan ko niya. Bugas. Kasi, kuhaw niya no ba daya, ipe? Te? Oo, may dasunod ko. Dili mo tuya tanan. Yawan mo ko to. Tegan. Istorya mo. Kung magata kasi mo papasa isa kalibudan na. Mapa kay dinhi ba ka paano ba tas itilya ipatabaw na ipira na dili siya. Dili palit mo gas ya. Pila din makuha na natin. Smell do ka buwan. 3 mil? Oo. 1.5 monthly. Wala na kahit nga nakubugas ang lata dili ko na ito. Wala na akong matpot niya. Ikaw, kapag sa kayo? Oo. Ito siya ba ang kayo na. Walang kwenta ito dahil. Ito na nga nagmuglot. Ay makakuan mo ng papa. Pwede siya isa tunga sako ka nga 1 to 50. Grabe yun. Dami ka nung nagisundo kay isa na kung tanong to. Isa. Ito na ko siti. Ano nga. Bala mo practice sa imo kay sa imo man ngalan na. Kung mahimo gani si ito lang na kay para jud makuan jud ang bugas. Kaya lang pud na. Ako mo ba? Boss, wala boss. Abi na kung pa ba kayo mag-wifi yun? Open ma'am. Ay, yung liso diya sa kaning yung kung ano? Ma'am. Yung ba? Ito na. Talong kaning kung ano? Batong. Batong. Panangya. Panagwangan ka. Ano yung ito ba na ito? Ujungan. Wala nga nina dali kaya nagkuha diyo. Notification. Ito mo di dahil. Ujungan. Ako pag sa kunilang kuha niyang kwarta dito. Pag wala na dyan diya, dyan na po. May dahil mga anak dito sa jungan. Ito bulan na lang si Ipe dito. Pag isa na pwede sa bugas. Magkuha na sa duwa to si Ipe. Nagtituro dito ni. Uy, nagpadala man si Ipi og 5.9. Yun sa nino ba? Si- Nagdahin man to sa para sa Susan Kinagiduha, 2,000. Sinuba man nagkuha diri. Wala may labot bugas na ito. Wala gamit sa ito. Sinuba man og si Ipi nagkuha na niya. Ako, may pakuha ni kuha na ito. Naipi na, naunahan naman ko kay Iboy mo nang lisugo. Kaya ana man si Ipi o nga. Kung kisay magkuha na ni Pen siya nga. Naran nila ni Nuba og Kiboy. Ana siya. Isa ra kataw ako rin magkuha ni. Ano ba? Ang magpadala mo si Ipi karong kuhan. 20 size. Ako yung padalan.
Kahit bugas lang. Huwag na po to siya. Ugma na ako yung kakulog ko. Ay, ito nagwa. Ito ulan. Oo. Kaya ito na sa yung mga kung bakit tingin. Huwag ko na si ipiin yung kapta ba? Yata na lang sa ilo. Hindi man nagwanan. Siguro sila panabot. Siguro. Ang bayad, di ba? Nahamling anak mi ipi day. Te, Ha? hamling anak mi ipi day karon. Nadia, may pulos. Nadia niya sinupot tus ujungan. Oo, na si Pino ano sa bali-bate. Naman si Itil pa. Nana, tarong natin ni Eskwela. Si Pino Wala lang ba? yung Wala. Wala. Wala pa ba iniwan lang yung mga bata ni ate. Ito na kung kuwan. Yung ipin na kailangan mga bata ni ate. Lagi ya sinuba nga. Di man paminti sinuba dani. Ang purpose na yung pudsay. Tama ni mana yung kuwan. Ano ni Pino? Nagimana. Uy, nagkobra ng uban